Papakain po kami ng baboy. Ayan, papakain ng baboy. Malamit! Kaputik. Jama, sud na jang udan ng balde. Oh! Papakain kami ng baboy. Bakit? Dali. Panitan ng bayawan, guys. Matakot ka, be? La. Ay, luhag, hoy. Luhag puting isa. Bakit ba? Ayaw kay may... Oy, may sawa dyan! May sawa. Ahas. Takbo ka, Jilo. Takbo. Ganda ng lugar dito, guys. Ah! Bakit? Mami, isa. Buntis na. Okay, tapos na. Mama na. Oh, sige.